and in today's video, ipapakita namin sa inyo mga items ni babyprime today na very useful. As you can see on the title of this video, probably ang ilalagay ko is yung mga kailangan gamit ng babies for 6 months and up, lalo na kapag kumakain na sila ng solid food. My baby is playing right now. If you're new to our channel, please make sure to click subscribe and the bell icon so you'll be notified every time I upload videos, and follow me on my socials at Kathirinco, and follow my baby on Instagram at babyprime. So, ito yung first item na ipapakita ko sa inyo. Nawala na siya. Pag nagsusolid food na, pag 6 months na ang baby mo, kailangan niya ng mag-solid food. So, meaning, kailangan mo na siyang bilhan ng mga kakailanganin for his or her meal time. So, eto, meron tayong spoon and feeding bowl. So, yung actually 5 colors to, yung iba na sa baba na, and ito yung mga hindi pa nagagamit, and yung spoon naman 299 pesos, 5 na silicone spoons. Yeah, silicone siya. Ayan, malambot siya. Super lambot niya. Iba't ibang colors. And ito, same brand ko din binili. 5 pieces din siya ng feeding bowl for different colors din. Yun ang ating mga kailangan kapag papakainin na natin si baby. And syempre, kailangan na natin i-train si baby uminom ng water. So, kailangan din itong kitty. Hindi namin ito binili. Gift siya noong binyag ni baby. So, thank you so much. Ayan, silicone din yung sippy cup niya. Silicone din. Actually, may mga ways to para mainuman ni baby. So, pwede mong tanggalin to. Ayan. Pwede mong tanggalin to kung gusto niyang cup lang, kung marunong na siya. Si baby, ayaw niyang uminom ng water. So, hindi na namin ito nagagamit. But minsan, pwede din siyang gamitin. Pwede mo din itong tanggalin. Ayan. And then, so there. And meron siyang measurement sa likod. Next item na ipapakita ko, hindi siya all about baby's first food or yung mga kailangan para sa meal ni baby, but these are toys naman. Yan. Para maaliw si baby. Siyempre, pag 6 months old na siya, kailangan, meron siyang mga toys. Yan siya. Wala lang. Gaganyan-ganyan din niya lang yan. Pero minsan niya lang din doon nilalaro. Alam niyo mga babies, mabilis sila magsawa sa mga toys. So, kailangan merong mga bago. Kapag may mga bago sa paningin nila, kukunin nila, tapos maya-maya pagkasawaan na din nila, and then pag may bago ulit, lalaroin na din nila. So, there. We bought these for less than 500 pesos lang. And then, next is this one. Meron siyang storybook. Tumutunog to. So, yan. Off natin kasi baka ma-copyright tayo. Ayan na. So, ganyan siya. Storybook, and then tutugtog siya. Pag in-open mo, kung ano yung nakasulat dito na song, yun yung magpe-play. And then right after mag-play yung song natin, itong song, and then the next song. And then last page, meron tayong song ulit. Hickory-dickory dock, and then patak. And then kapag pinindot naman tong mga to, like, pakinggan nyo nga. C-clock. Kasi nandito siya. C-clock. So, ito si clock. 5 educational purposes. Then, itong toy na to.
cheese and triangle. So, pwede mong turuan si baby na kung ano-ano. So, this one is a gift from Yana, and nung ano din niya, nung binyag din niya, gift pa niya isa sa kanyang mga ninang. So, yes, thank you so much. Lotion naman to yung papakita ko. This one is from Baby Dove. Yan siya. Nilalagyan ko na ng lotion si Baby Prime. Don't worry because this one is very delicate. This one is Baby Dove and it says sensitive moisture. Gently moisturizes baby skin for 24 hours and fragrance free to. So, yeah. Very good for babies. Next item naman is this one. A very cute comb kasi si baby ay mahaba na yung hair niya. So, 6-month-old babies, nagsisimula ng lumago yung kanilang hair. So, kailangan mong i-brush yung hair nila. Pakita mo yung buhok niyo kung lumalag. This one. There. And then, kinuha ko muna kayo dahil ipapakita ko yung mga ibang toys ni baby dito sa aming playpen. So, I know it's very magulo. Wow. So, meron siyang dito sa kanyang playpen, meron siyang mga balls dyan. Binili ko siya. It's 500 pesos yata, I think, sa Toy Kingdom and 100 pieces na siya. So, nandyan yan. Kanyang mga toys. Yung ball pit DIY. And dito naman sa dulo meron din siya. Mahilig kasing maglikot-likot at magkalat-kalat yung mga 6-month-old babies. So, meron din siya ditong kakalatin mga Lego toys. And kapag ito binigay sa kanya, talagang ikakalat niya lahat. Wala siyang ititira sa loob nitong lalagyanan. Diba? Ay, chin-chin. Diba? Nagsisimulan sila magkalat ng mga gamit. And yes, that's pretty much it, guys, for my video. Thank you so much for watching. I hope you like it, and if you do, please make sure to give this a thumbs up, comment down below, and of course, don't forget to subscribe to my channel. Follow me on my socials at kathirinco, and see you on my next one. Bye! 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 Maybe! Item naman na sasabihin ko, hindi ko siya maipapakita. Yun ay nasa baba kasi siya, pero yun is yung virgin coconut oil ni baby na pwede mong gamitin pang fry ng kanyang food. Pwedeng carrots, potato. Na-try ko na siyang prituhan ng patatas. Ginawa ko siya ng french fries. And yun yung ginamit ko. Pinaka-safe for babies yung VCO or virgin coconut oil. Binili ko siya sa Pure Gold. Meron siya sa mga groceries. Ay, kung meron akong ano. So there. Oh, you say bye. You say bye-bye, everyone. Thank you for watching. Hey, everybody. Hey, everybody. Bye.